SMBO. Rubin Iglio is my God. Ning kalibutan na daga mga misteryo, mga mirakulo ning kalibutan na. Nga naman nga namin mga misteryo, nga na mga mirakulo. Kay mo madyan ang kalibutan. Kay para sa nga na may bagyo, nga na may bulkan, nga na linog, nga na lunop, buhawi, kidlat, thunderstorm, guban pa. Tungod ka na kay kalibutan man lagi. Bali morakuan ba panghaw. Inalis nga sa kalibutan. Karon kung natong subaybayan, kanya-kanya ug destinasyon kada tao. Apan kung nahibalo ka sa 1 to 9 nga gikan sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9, 8, 7, 6, 5 4, 3, 2, 1 payon sa 0. Swerte ang material nga lawas. Kay magbalik-balik ra jud ka nga dili ka mawala hantos kanturan. Kung madiscover na jud nimo unsa o kinsa ka kaniadto karon ug sa umabot nga material nimo nga lawas. Kay ang atong lawas atoan na magunis ako nakahibalo lang jud ka nagpabilin jud ka ng kalibutan na wa na jud kay pagkawala. Kung nasayod lang jud ka unta kung imong gituki o imong gitagan og panahon. Una kung subaybayan imong kalibutan tsada o gana ang kalibutan. Kung nimo yung mistudyuhan ba unsa impact nga gana day kayong kalibutan puyan. Kung kita niya direction niya sagol kung sa panganod. Naay nagkuan sugat-sugat ba ang kalibutan na mo ni sa ng tao sa sugat-sugat. Depende na maguna sa atong pag-estudyo sa atong kaibalo ng kalibutan na karon atong lawas. Kay ang atong lawas isa ra man jud ni ang kalibutan sulaw. Kung nimo makita ug nimo diskubrihin jud ang kalibutan wala magapangutana ka ngano nay adlaw nay bulan o bituon replika kanay sa kalibutan nga atong gipuyan ug kalibutan nga atong gibuton. Kada isa na to nagaangkon sa kita gisa ka bituon tsada ug gana jud ang kalibutan nga atong gipuyan. Labi na kung ikaw makabot ka sa kinabuhing dayon nga wala katapusan ug matugkad na nimo gana may balo ka unsa ang planets, unsa ang universe, unsa ang earth, unsa ang mga planitas, mga magnetos ug magnitas sa kalibutan nga atong gipuyan ug kalibutan nga atong himutangan karon natong lawas ug kaya na nimo kontrolon ang imong kaugalingon nga material. Daghan magud mga misteryo, halimbawa atong tingog misteryo kini kay atong mabati apan di nato makita. Ang hangin nahibalutan nga ni hangin apan wa ta kakita, nakabantay ra ta kay mo lihok man ang mga dahon sa masagbot, mga kahoy unsa man tungod sa hangin. Ang hangin usab mao ang espiritu ning kalibutan na kanang fire, earth, air and water. Kung isaan nga maglak wala sad likan sa tagilid na sa ring material nga lawas. Kaya nga naman nagkuha naman na siya. Halimbawa magampo ka ang imong ego duha na kalitra ug napo duha ka period sa imong ego. Sing master ego sab duha sab kalitra na duha ka period. Kada ego nimo period, kada period nimo is 12 angels, kaduha man ka period 24 angels. Nang karon si master ego sab 24 bali 48 na sa kanghel. Kana siya nga 48 lagad ka sing binuhatan kung ikaw maghimo ka o dili maayo ang imong anghel nga magbalantay magbawas hantod nga dili nakabalance ang imong material nga lawas
Kaya nga naman makasasala man ang material. Kumpiyansa raman na dagan. Muna yun hitabo. Ang tao sa lisod yung patihoon mo. Kasagaran na mo to ang tao. Pag nahitabo na ba, mabito na laging may kasabihan bakit daw ang pagsisisi ay laging nasa huli. Totoo talaga yan. Kasi ang tao habang nabubuhay, wala, masyado talaga. Masyadong kakaibang dating. Ito mga tubig na galing doon sa krus na tubig. Hinanda ko talaga to kasi darating talaga ang panahon na napakalaking gamit na ganito. Pero sa bagay, ang tubig kahit anong dami niya, maubos talaga to. Pero ang bato galing doon, hindi na talaga to maubos. Hanggang kailan. Marami kasing mahiwaga dito sa mundo. Kung nating i-discover ba, ating matuktasan kung bakit nagaganyan ang nangyari sa ating paligid. Ito mga gamit ko, sangkap ko, na matagal talagang ginawa ko para sa lahat ng mga tao. Pero sa bagay may presyo kasi ito eh. Hindi kasi biro ang kilkig ka. Kaya ganito to. Pero mayroon talaga may-ari nito. Kasi lahat ng ginagawa ko, hindi talaga ako magpagod kung wala itong may-ari. Kaya ito ang nangyari ngayon. Dinamihan ko talaga to. Kasi alam ko talaga itong ginawa ko is kulang na kulang pa talaga to. Sa totoo lang talaga. Kaya ito, kung nakikita nyo talaga to, kakaiba kasi ako eh. Itong 2 galon na kinilkig ko, 2 bansa kasi may-ari nito na mga kinilkig. Sa bagay, depende lang kasi kung sinong may-ari nito, yun din ang pumunta rito. Parang pantalan din ako ba, na parang manligaw ka ng isang babae, na ang babae pag gusto mo talaga, liligawan mo talaga hanggang sa umuo sa'yo o pumayag na sagutin ka na. Ganito din ngayon ang aking estado, katayuan ko ngayon. Ito mga ginagawa ko, sangkap ko. Hindi biro mo pundar ka. Sa totoo lang talaga. Napakahirap. Pero pag sa bagay, kung sanay ka na talaga, kung para sa'yo talaga yan, para sa'yo talaga. Mangyari at mangyari talaga yan. Kahit anong gawin mo. Itong mga damit na to, kanto eh. Ito ang ginagamit ko nung naliligo ako 3 beses doon sa krus na tubig. Sa taas, sa krus na tubig, sa 1, 2, 3 na ilog, tapos dun sa linaw. Ito, hindi ko na to labhan kasi magamit din to. Kaya kayo, pag magkapunta kayo doon, huwag nyo din labhan ng masuot nyo kasi magamit nyo din. Ito, nakakuha na to eh. Handa na to. 3 klase. 3 beses kasi ako pumunta doon. Kaya 3 din tong kanang damit ko. Sa bagay, depende din kasi ito sa guide natin. Kaya ito si binir ko na talaga itong damit na to. Yung suot ko. Ito, makikita nyo talaga itong paligid natin. Kasi halos kasi bawat minuto may pagbabago sa ulap. Kaya yun din ang espiritu ba na sa katawan natin. Di ba minsan masayahin ka, minsan parang gusto mong kumanta, gusto mong nakapahinga ka lang, gusto mo minsan may kausap, minsan din ayaw mo din ng kausap, gusto mo mapag-isa, gusto mo rin minsan na nasa karamihan ka ba, depende kasi yan sa espiritu na pasok labas sa katawan lupa mo. Kaya kung pag-aralan mo talaga araw, bawat segundo, minuto, oras, gabi, araw, linggo, bulan, taon, may pagbabago talaga yan. Kung yung tuklasin lang talaga ang nakabalot ng mga misteryo at hiwaga
sa iyong sariling pagkatao. Kung sa bagay yung mag-isa ka, isipin mo talaga, bakit nangyari yan? Bakit nagkaganon? Ayaw ko naman sana, bakit nangyari? Kasi lahat talaga naka-script na yan. Gustuhin mo man o hindi, ang mangyari talaga yan. Kasi lahat talaga na isulat na yan, nakasulat na. Kaya mapalad talaga yung tao talaga na alam ba, may guide ka na, matanggap mo na ang mangyari sa iyo. Bakit may mga ginahasa, bakit may pinatay, dahil kasi yan sa mga pangalan. Kasi yung pangalan talaga, hindi biro yung pangalan. Kasi yun talaga ang nakatadhana na talaga sa isang tao. Kahit sa presidente ng ating bansa, naka-script na talaga yan na siya talaga maging pangulo. Kung ano ka man, maging artista ka, o anong klase ang mayroon ka ngayon, titulado ka ba, professional ka o unprofessional. Pero ang pinaka-importante sa lahat, yung marunong kang makihalubilo sa kapwa mo tao, hindi mo pinipili ang tao. Pero karamihan kasi wala eh. Sa tingin kasi nila na walang kuan, para i-underestimate ba, pero mali din yun. Kasi hindi mo naman tala alam na yung in-underestimate mo, yun pala ang hinahanap nyo sa napakatagal ng panahon. Kaya kung minsan, huwag nyong husgahan ang isang bagay na hindi nyo pa alam at saka hindi kayo sigurado, baka kayo magsisisi. Kaya ako, taas no talaga ako tumayo na wala na ibang Panginoon pa dito sa mundo, kung hindi ang tatlong persona lang ng Santissima Trinidad mula noon at saka hanggang ngayon. Divine Master Robin Idric Sr., Master King of all Kings, Master Bimbory Iclo Jr., Divine Grand Master Mas Madronico the First, Robin Diyos Ama, Robin Iclio, Diyos Anak, Robin Iclio, Diyos Espiritu, Robin Iclio, dito sa mundo. Wala nang iba pa. Kasi ako, hindi ako tatayo dito at hindi rin ako mag-ipresenta. Hindi ako maggastos o maglaan ng panahon. Hindi ako mag-vlogger kung wala akong probe, wala akong katibayan. Una sa aking sariling pagkatao, pangalawa sa aking Panginoon, sa mundo na aking kinagalawan ngayon na katawan ng lupa ko. Pag naabot nyo na yung tinatawag na Sagrada Sakar, kung ilang litra yung pangalan nyo, yun din kadami ang material nyo dati. Yun kadami din na pinabalik kayo dito sa mundong yung kinagalawan. Halimbawa, ang litra na pangalan mo 10, sa madaling salita, 10 bisis ka na rin nakabalik dito sa mundo. Tapos ito, ang panghuli mo ng balik dito sa mundo. Kung mawala pa yung katawang lupa mo, wala na talaga yan. Hindi ka na makabalik kasi ito na ang huling pinabalik tayo dito sa mundo. Kaya yung katawan natin, alagaan nyo talaga na hindi maglaho, na manatili kayong buhay habang buhay. Depende kasi yan sa ating pag-aaral through the spiritual division. Yung pagkain din kasi minsan maraming kinakain natin na mapasama o magkasama sa ating kalusugan. Instead na gumaling ka, lalo ka tuloy madadagan ang sakit mo. Halimbawa, yung kakainin mo kalabasa, langka, talong, okra. Gayon, isa din yun sa magbigay ng sakit, yung manok. Makabinat kasi yan sa katawan at saka marami pang iba. Kaya kung dati, kapiranggot lang dapat sana ipakain talaga na safety ang katawang lupa, pero mga tao talaga gusto talaga na masarap na pagkain. Pero sa totoo lang talaga, kung maintindihan nyo na talaga bakit ang mga tao madaling mamatay, dahil kasi sa karamihan sa na ginagamit ngayon is kung na ba, sa pilitan na. Kasi dati kung nalala nyo dati yung pagkain sa mga baboy, magkambing dati, damo lang, mga simple lang ba, pero ngayon kasi feeds na, lagi sila nag-upgrade. Kaya ang sakit ngayon, dami ng mga high blood, dami mga sakit dahil kasi sa mga pagkain na ginawa din ng tao na gusto silang lumaki agad kanilang mga alaga. Kaya nangyari, ang daming sakit din sa mga alaga natin ngayon, dahil kasi yan sa halos puro chemical na ang mixing nating kinakain ngayon. Kaya pero kung marunong ka mag-disperse sa katawan mo, swerte ka, kasi makuha mo talaga ang balancing sa iyong pagkatao.
yung fasting, halimbawa sa loob ng isang taon, isang bisis ka mag full fasting, bali 24 hours na hindi ka kumakain, hindi ka rin umiinom, isa din yun sa bali proteksyon din sa katawan mo. Na ang fasting kasi napakaganda talaga yan sa katawan mo kung marunong ka rin, pero pag di ka marunong, makasira din yun sa katawan mo, pati sa pag-iisip mo. Kaya ako ulitin ko talaga, pinakamaganda talaga sa lahat, may natutunan ka dito sa mundo. Na yan, natutunan mo ba na hindi common, sa madaling salita, na may sarili ka talagang angkin na taglay na talino, na hindi minana o hindi kagaya-gaya ng ibang tao. Kung magtiwala ka sa ibang tao, mas magtiwala ka sa iyong sarili. Pero kung ikaw mismo wala kang tiwala sa iyong sarili, mas lalo nang wala kang tiwala sa iyong kapwa-tao. Ang dapat talaga, unang-una talaga magtiwala ka sa iyong kakayahan. If others can do, why can I? Kung kaya nila, kaya mo din. Subukan mo lang, manalig ka talaga sa kakayahan mo, kasi tayo ang lahat na isinilang dito sa mundo, mayroon tayong angkin na kapangyarihan at katalento. Depende yan kung paano mo yung gagamitin. Once again, maraming salamat sa lahat nag-subscribe sa aking YouTube channel mula noon hanggang sa ngayon, sa aking FB, sa lahat-lahat. Kung ano man hindi nyo nagustuhan, pagpasensyahan nyo din ako, kasi tao lang din naman ako eh. Wala kasing buto tong dila ko din, kaya bato-bato sa langit ang tamaan, wag lang magalit. Kasi sa totoo lang talaga, yun ang sinasabi sa Panginoon dati dito, bakit ka daw magalit na hindi naman totoo? Pag totoo naman, bakit ka rin magalit? Kasi totoo naman yan. Kasi nasa sa inyo na yan. Kung ano ang hindi nyo gusto, huwag nyong gawin sa iba para hindi rin kayo masaktan. Bago kayo magwalis ng ibang tahanan, walisin nyo muna ang sarili nyong tahanan. Kung malinis na ba ang sarili nyong tahanan, ganang buhay sa bawat isa sa atin dito sa mundo. Thank you po ng marami.